So, meron tayong T-square. And we have our triangles here. So, ang purpose nito, review lang. Kasi alam ko tinakil nyo na to sa drafting nyo. So, una, yung T-square ninyo, dapat sakto dun sa edge. Make sure lagi siya nakalapat dito sa edge na to. Okay? And then, so, nakalapat siya. And itong dapat horizontal siya. So, make sure consistent to. Hindi siya nakaganyan, hindi siya nakaganon. Hindi siya may space dito. So, it has to be close to the edge. Okay? Nakalapat ng ganyan at all times. Para makagawa kayo ng horizontal lines. Okay? Triangles naman, so that you can make angle, diagonal lines, or vertical lines. Mostly vertical. So, yan. So, nakalapat ito sa edge, and then nakalapat din ito. Make sure it's horizontal. Okay? Di mo kailangan madiin, no? Basta sakto lang. Saktong nakalapat lang na ganyan. And then, tsaka mo ipapatong yung triangle sa itaas. And then you can make your vertical lines. Okay. Sige. So, paano naman gumamit ng scale? I-zoom in ko para mas madali nyo makikita. Okay, this is the scale. Ayan. So, makikita ninyo dito kung anong scale niya. For example, this one is 1:400. Pwede mo rin siyang gawing 1:40. Pero, babawasan mo lang ng 0. 1:40 na siya. Same here. So, kung 1:40, instead of 10 meters, this is 1 meter. Okay? So, yan yung mga scale niya. 1:300. 1:100 is the same as our ruler. Ito siya. Yung 1 cm niya corresponds to 1 meter in real life. Ito. Okay? Baliktad lang yung ruler ko. So, it's the same. Kapag gumamit kayo ng any ruler sa triangle, 1 cm and 1:100, pareho lang yan. Okay? So, ngayon, paano natin siya gamitin? Kung sa totoong buhay, ang 2 meters, sa 1:100, 2 meters is 2 cm. Pinadaan lang natin yung motor. Kung 1:50 naman ang gagamitin natin, let's look for 1:50 or 1:500. So, 1:500, 1:50, alisin lang natin yung 0 dun sa huli. So, 1:50 naman, 2 meters is right here. Okay? Yan. Yan ang 2 meters. So, 0, 1 meter, 2 meter. Inalis lang natin yung 0. Kasi pag meron yan, 20 meters. 20 meters yan sa 1:500. Okay? So, yan. Ngayon, pag kinumpare natin siya sa ruler natin, 1:50. Okay. 4 cm siya. Sa measurement ng ruler natin, pero sa totoong buhay, that's 2 meters. Okay? So, ganun lang siya. Just follow itong measurement dun sa
scale ninyo according to what is given to you, kung anong requirement tong drawing ninyo at kung anong magkakasya sa papel. So, usually, ang binibigay ng mga prof ninyo, 1:100. Kung ano yung nasa ruler nyo, yun yung basically yung sukat. So, 6 meters, nandito siya sa 6 cm. Okay? So, yun yung equivalent niyan. Ngayon, if we're going to use 1:20, punta ulit tayo sa 2 meters. So, sa 1:20, alisin muna natin yung 0 doon para hindi kayo malito. So, pwede nyong gamitin to sa 1:20, 1:200. Pero if you're going to use it sa 1:20, alisin yung 0. Okay? So, this is 0, 0.5. This will be 1 meter. Okay? This will be 1.5 and this will be 2 meters. So, sa 1:20, mas malaki yung magiging drawing ninyo. Ang equivalent niya sa ruler natin ay 10 meters. 10 cm, 10 centimeters. So, tinapat lang natin yung 2 meters doon sa ruler natin. So, that will be 10 meters is equivalent to, 10 centimeters rather, is equivalent to 2 meters dito sa scale natin. Okay? So, this scale works sa ruler natin. Naka-metric system kasi ito eh. Kaya, most of the scales that we have are metric scales. Okay? So, yun yung paggamit ng scale. Kung anong measurement, i-represent niya according to the scale na ginamit natin sa drawing. For example, gagawa tayo ng 2 by 2. 2 meters by 2 meters na box. So, ayan. Magkakasama na silang tatlo. Okay? So, first, establish muna natin saan yung horizontal or vertical line. Disregard nyo na lang itong mga sinulat ko kanina. Okay? So, set lang tayo ng line dito, for example. And then, buburahin pa naman natin yan eh. So, instead of using this for measurement, ang gagamitin natin is yung metric scale. Let's say, 1:50 ang scale natin. So, hanapin natin yung scale natin. 1:500. Gawin natin 1:50. Bawasan lang ng 0 dun sa dulo. Okay? So, 2 meters is right here. Yan. Okay? So, yan yung mark natin. So, 2 by 2 meters. Lapat natin siya dito sa ating linya. Okay, mamarkahan lang muna natin. This will be 0. This is 2 meters. Ayan, nakamarka na siya. Itong dalawang points na yan. And then, make sure nakalapat yung t-square ninyo. Ayan. Medyo bingkwang tong t-square ko kasi parang laruan lang to eh. Wala na kasi yung original ko na t-square. So, this is what I have at home. Wala na rin akong drafting table. Kaya ano na lang, makeshift na lang tayo. So, yan. So, lilinyahan natin vertically naman. So, we're making a square. So, okay lang lumagpas ng konti muna. Pwede namang burahin yan later. And then, sukat tayo ulit 2 meters. O, ibahin natin. Gawin natin 3 meters naman pataas. So, balik tayo. Make sure it's the same scale. So, 1:50 pa rin tayo. Sa isang drawing, isang scale lang Hindi pwedeng yung isang linya mo, 1:50. Yung ibang linya mo, 1:20 na. So, magiging inaccurate, out of proportion yung drawing mo. So, gawin natin 3 meters. Yan. So, nakaset na siya. Markahan natin ulit. Kulang yung linya ko. Kailangan ko i-extend here. So, bakit isang dot lang ang ginawa ko? Kasi pwede naman nating habulin yan nung t-square. Okay?
pantay na yan. I-extend lang natin tong linya na to. Yan. Okay, so ito lilinisin ko na lang to later on. Pero at least you get the idea. Okay? So, paano kapag wala sa scale ninyo? For example, naghahanap ako dito ng scale na 1:25. Markahan ko lang to for a while. Para mas maano. Didiinan lang muna natin yung linya. Para mas malinaw. Pasensya na lagpas-lagpas lang ah. Medyo mahirap mag-drafting na may camera sa mukha mo. So ito nagiging problema kapag hindi pantay. Again, hindi reliable tong gantong T-square. Better stick to the real ones kasi bumibingkwang siya. Nagkakaroon tayo ng gantong line. So ito ito lang yung meron ako sa bahay ngayon kasi hindi na ako nag-manual drafting masyado. So, I mostly do sketches and then diretso na sa computer. Anyway, so pag hindi pantay yung T-square mo, ganito yung magiging problema mo. Hindi siya nagpapantay. Supposedly, ano na yan eh, aligned na siya. Anyway, mas maituturo sa inyo yan ng prof ninyo sa drafting, okay? So, I'm just giving you an example. Ayan, So, hindi talaga siya napantay. Anyway, just make sure yung sa inyo, nakalapat na mabuti. Ito yung problema ko dito eh. Kasi hindi naman ito standard na tool. Anyway, so, kakapalan ko lang, ayan, nakaka-frustrate kasi hindi siya pantay. Kapalan ko lang ng konti yung linya. So, basta when you start drafting, wag muna kayong anyway, pasensya na. Hindi kasi talaga to standard. So, basta pag nagda-draft kayo, unang line, slide muna, and then tsaka nyo i-finalize, whether with a pencil or a pen. Anyway, so this is your 2 meters by 3 meters na rectangle. Supposedly square yung una natin gagawin, pero anyway, para makita nyo lang yung proportion. Ayan. So, lighter lines ulit for the dimensions. Pag naglagay tayo ng dimensions, guys, ayan. Okay, mali pa yung linya. Dapat nandito. Ayan, nagsisway yung ko. Yung T-square. Dapat pa ganun siya eh. Anyway. So, this is supposed to be, lagyan lang natin ng guidelines. Ayun, hindi talaga siya pantay. Anyway, I'll just swing this. This is 2 meters and this is 3 meters. So, naka-scale siya. Gawa natin ng label dito. Let me just take out my circular template here. Anyway, hindi ko na masyadong anuhin yung lettering. So, dito nakalagay sa baba yung scale. And then, 1:50. Tama ba? 1:50 M. Do not put MTS ha. Ibang yun. Ibang unit yun. Ang unit natin is meters. Okay? So, 1:50 meters. Ibig sabihin, 1 cm. Tama ba? Yep. Yan.
1:50 meters yung gamit natin, guys. So, lapat lang natin. So, 1:50. This is 3 meters. And this is 2 meters. Okay? So, pag ginawa natin yan sa 1:100, ang itsura niya ganito na lang. So, let me show you real quick. 1:100. Sukatin natin, 3 meters. 1:100, 3 meters. Ayan. Okay? Gawa na lang tayo ng bagong drawing. Dot here, dot here. Okay? Linya. Ayan, light lang. And then, 2 meters. So, ito yung pangmamarka nyo ng sukat, not the triangle, pag nakascale ka. Pero if it's 1:100, kahit ito lang ang gamitin ninyo, kahit yung rulers lang, or yung triangles ninyo. So, diinan ko lang muna ito. Yan, dapat nakapatong. Okay. So, yan yung 1:100. So, makikita na natin agad dito, 1:50 is twice the size as 1:100. So, 3 cm ito. Pagdating sa 1:50, 6 cm siya. So, it's twice the size. Okay? So, yun yung nasa scale natin. Okay? Kaya natin ini-scale kasi para magkasya sa papel. Kasi you can't scale it 1:1. Kasi 1 meter would be, so 1 meter, kung may metro kayo, ito po ang, so inches to. Ito yung cm, centimeters. Yan. Start tayo sa 0, diba? In real time kasi, 1 meter is right here. Diyan sa 100 cm. Di yan kasya sa papel nyo. Kaya nga meron tayong scale. Okay? So, 1:100, ibig sabihin, yan, you will scale this down from real-time measurement, 1:1, papunta sa papel ninyo. Para magkasya yung plano ninyo sa papel ninyo, kailangan nyo i-scale. Okay, so introduction lang, paano gawin yung plan, and elevation or section. So, for example, you have your plan here. Gawin natin siyang 1:50. Okay? So, gawin natin siyang let's say 3 meters na object. 3 by 2 ulit. Okay. So, set muna natin kung saan yung linya dito. Okay, 2 meters. Check ko lang kung hanggang saan naabot yung camera. Okay. So, dito banda. Okay. Sige, maglilinya lang muna ako dito. And then, markahan natin kung nasa ng 3 meters. The other point is here. Second point. The first point is right here. So, nakaset tayo ng 1:50. Okay? So, 1:500 to. Alisin lang ulit yung 0. So, ito yung 3 meters. Okay? 1:50. So, 0. And this is 3 meters. Tutuldokan lang natin yan or guguhitan. So, that's your 3 meters. Okay? So, linyahan lang din natin ulit
And then, mamarkahan natin kung nasan yung 2 meters. Okay? So, you already have one of the points here. And then, 2 meters. Okay? Yeah. So, nakamark na siya. No need to mark the other side. Kasi, supposedly, pantay naman yan. Yung horizontal line. Okay? And then, yung point na to, maglilinya lang tayo pababa. Yan. So, 2 by 3. So, this is the plan. Pag sinabi nating plan, naka-top view siya. So, nakatingin ka sa papel, parang galing ka sa taas, looking down. Okay? So, lagyan natin siya ng walls. And, I would like to keep itong front open. So, walang wall ito. Lalagyan ko lang ng wall sa gilid. Okay? So, usually, yung mga walls natin ay 0.1 meter or 0.2 meters or 0.15. So, for this one, so, naka 1:50 pa rin tayo. For this one, ang gagamitin kong wall thickness ay 0.1 meters. So, saan sa scale natin ang 0.1 meters? Okay? So, if this is 1 meter, ito yung 0.1. So, bibilangin natin 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5. Ayan yung gitna. 0.5 meters, 0.6, 0.7, 0.8. Naku, burado na yung linya. 0.8, 0.9, and then 1 meter. So, ganun din. Kunwari, nabigyan kayo ng sukat. Let's say 1.3. So, this is your 1 meter mark. Bilang kayo ng tatlo. 1.1, 1.2, 1.3. Ito yung 1.3. Okay. So, malinaw ba? Alright. So, ito yung wall thickness natin. Okay. Balik tayo sa wall thickness. Ito, 0.1. Make sure yun pa rin yung scale nyo, 1:50. So, 0.1 ito. Kung 1:500 ito, guys, this will be 1 meter, and then this will be 10 meters. So, balik yung 0. Pero dahil 1:50 ang gamit natin, umurong yung decimal place. So, instead na 10 meters to, this became 1 meter, and then, instead na 1 meter to, naging 0.1. Okay? So, sana wag kayo malito. So, balik tayo, wall thickness, 0.1. Markahan lang natin all sides. Very, very light na marka lang. Huwag kayong magalit sa pencil nyo. Okay? So, markado na yung dalawa para sa vertical. And then, magmamarka lang tayo para dun sa horizontal line. Okay. Okay. So, nakaset na yung walls natin. Didiinan ko lang yung linya. Okay. So, ito na yung walls natin.
Pero, syempre, may flooring siya, kaya may linya dito. Okay, but pretty much open ito. And then, ito yung walls. Pwede nyo i-shade din yan para pinapakita nyo sa drawing that it's a solid wall. Kung may windows ka, magkakaroon ng linya dito, somewhere, to indicate that you have windows on that particular wall. Pero dito kasi, solid na muna yan. Okay? Ang elevation naman, so, i-label lang natin ito muna. Lagay natin, this is plan, and then the scale is 1:50. May kita natin yung may mga drawings ganito. May nakalagay na bilog. So, nakalagay kasi dyan kung anong sheet siya, tapos kung pang ilang drawing siya. Ang pinaka-common dito, nakalagay dyan yung, actually madaming variations yan, pero usually may A dyan sa taas, or A-1, kung ano yung sheet. A is for architectural drawing, and then nakalagay dito yung number, ibig sabihin kung pang ilang drawing siya dun sa sheet. So, lagay lang natin A, tapos 1. Ibig sabihin, it's the first drawing na titingnan mo doon sa papel. Okay? So, lagay natin dito, plan. And then, nakalagay sa baba, scale. 1:50 meters. Okay? Lagyan natin ang sukat. So, you can... Okay, dapat pantay siya dun sa, yung sukat natin, dimensions, pwede nyong ibase dun sa inner wall or sa outer wall. So, this time, sa outer wall tayo naka-base. Ito yung sinukat natin kanina. Very, very light lang muna. Tapos mamaya, pag final na, tsaka nyo i-darken. Tsaka nyo diinan yung linya ninyo. Pero, pag hindi pa final, medyo nagsastruggle ako dito sa, sa T-square na to. Kaya, pasensya na kung medyo may mga hindi pumapantay. May mga slight na hindi pumapantay. Kita ba? Hindi kita sa camera. Yan. Okay. So, yan lang natin yan ng tick. Ang tawag dito, architectural tick. Yung tawag dyan sa markings na yan. Yung iba ginagawa nila bilog or arrowheads. Pero sa atin, pinaka-common ito. And then, lagyan lang natin siya ng sukat. This is 3.00 meters. And then, this is 2.00 meters. Okay, wag nyo na lang sundan yung lettering ko kasi madalian lang yan. Follow nyo pa rin yung architectural lettering na tinuro sa inyo. Okay? So, ngayon, ipoproject natin tong plan to the elevation. Ang elevation, kung ano nakikita ng eye level mo na nakatayo. Okay? So, ito siya, top view, looking down, yan yung kita natin. And then, pag you can project this sa plan, sa elevation. So, dito siya. Lagay lang natin kung asan yung linya ng ground or ng floor. So, isa-set lang natin yung linya ng floor to here. So, this is the floor line. Okay, papalit muna ako ng lapis kasi mapurol na siya. Okay. Yan, so ito yung floor line, no? Ngayon, ang isa-set natin na height nito ay 3 meters. So, dahil 3 meters yung height niya, kunin ulit natin yung scale natin. But before that, i-project muna natin to. So, kung ano yung sukat niya sa plan, kung ano yung length niya, yun din yung length niya doon sa elevation. Okay? So, pag ginamit natin tong plan na to, ang makikita kasi natin sa plan is the length and the width. Okay? So, length times width lang siya, top view.
Pag nag-elevation ka kasi, ang makikita mo, yung height, taas nung structure, and the length. Yung width niya or yung lalim niya, hindi mo na makikita yan sa elevation. Okay? Ang makikita mo lang height at saka yung length. So, i-project lang natin to. Papantay lang natin yung linya dito going down. Okay? So, papantay lang natin. So, ito na yung magiging reference mo. Okay, balik tayo sa scale. So, 1:50 pa rin tayo. So, this time, nakaset yung height natin into 3 meters. So, ito, alam na natin, pareho sila na 3 meters yung length. Na-project na rin natin yung walls, galing dito sa taas, pababa. And then, ang i-determine natin ngayon is yung height nito. So, from here, from the floor, from the line of the floor, pagdating dito, 3 meters. Okay, mamarkahan lang natin yan. And then, lilinyahan natin. Oy, putol. Ayan. Dumi na. So, ito yung floor natin. Okay. So, ganun lang. Pinroject lang natin to onto the floor. Ngayon, kung kunwari, mas mataas pala siya than the floor, you have one step up. Pwede nating lagyan ng step dito. Okay? Usual na sukat ng step o yung pag umakyat ka, yung rise nung stairs natin is 0.2 meters. Okay, balik tayo. Nawala yung 1:50. 1:50. 0.1, 0.2. Mas mataas siya ng 0.2. For example, yun yung design mo. So, lapat natin ulit dito. Mamarkahan natin yung 0.2 dun sa loob ng wall. So, starting with 0 and then 0.2. Minarkahan lang natin. And then, gagawa natin ng linya. So, from the floor, nakaangat siya ng 0.2 meters. And then, ang height niya ng kabuuan is 0.3 meters. So, lagyan lang natin muna siya ng dimensions. Bakit dalawa? Kasi meron tayong dimension sa loob. So, lagyan lang natin ng architectural tick. So, ang kabuuan nito ay 3 meters yung height. And then, dito, meron tayong nilagay na 0.2 meters na angat. So, pwede natin, kasi hindi nakasya dun sa space eh. Pwede mo namang i-call out yan. Lagay natin 0.2 meters. And then, ang natitira dito is 2.8 meters. Yan siya. And then, you have your overall height na 3 meters. So, pwede mong lagyan siya ng step. Pagdating dito, sa plan mo, pwedeng as is yan. Kasi pag nilinyahan mo, ang isang line could mean anything. Pwedeng nagbago ka ng floor. For example, kung nakasemento yung floor sa labas, pagdating dito, nakatiles ka na. So, nag-change. Ibig sabihin, maglilinya ka dito, and then, idodrawing mo yung tiles. Magkakaroon dyan ng grid. Pero, kung wala naman, pwedeng nagbago ng texture yung floor or nagbago siya ng height. Pwedeng umakyat siya or pwedeng bumaba siya. So,
Pag chinek mo siya sa elevation, makikita mo, ay okay, umakyat siya ng 1 step up. Okay, so lagyan lang natin yung label yung ating elevation. Ang label niyan dyan ay letter A pa rin, architectural drawing. And then, ito is drawing number 1, drawing number 2 na ito. Okay? So, kung anong tinuro sa drafting ninyo, possible na magkaroon ng konting variation. Pero, in this case, ito yung gamitin natin. Okay? Hindi na to lettering ha. Pasensya na. It's just my handwriting. Scale niya is the same. Scale is 1.50 meters. Pero, pwede rin na ang plan mo, iba yung scale. Pwede rin magkaiba sila ng scale ng elevation. Pero, it's preferable kung ano yung scale ng plan mo, yun din yung scale ng elevation mo para madaling i-project. And then, all the other elevations, magkakapareho ng scale. Mas madaling i-project. For example, meron ka pang elevation ng side na to, left, right, rear elevation. So, this time kasi, parang ito yung plan mo, nandito ka looking towards itong wall na to, itong side. So, ito yung line of sight mo. Andito ka, for example, ikaw tong clay eraser na to. And then, you're looking to what's in front of you. Yan yung line of sight mo. Kita mo siya. Okay? So, that's the front elevation. Elevation lang nilagay natin dito kasi wala naman tayong ibang sides na pinakita. Pero, if you are right here, looking there, looking to this side, this is the right side elevation. Okay? Kung nandun ka sa likod, nakatingin ganyan, going to this direction, that's the rear elevation. Kita mo, wall lang talaga siya. Pagdating dito, looking here, okay, left side elevation. So, at this point, nandito ka, pag ganon ang tingin. Okay? So, yan yung elevation natin. Alright? So, this is the height. You don't have to write this, ha? Lalagay ko lang para reference nyo. This is the length. Reference lang to, guys. You don't have to write this. Length, height, length ito. This is the width or the depth. Yung lapad niya or yung lalim niya. Bakit lalim? Kasi pag tiningnan mo, yun nga, yung palalim siyang ganon. Okay? So, I hope that's clear. So, ito din yung magiging basis ninyo for your design plate. So, ganyan yung magiging format. So, may plan kayo sa itaas, may elevation kayo sa ibaba. So, ipo-project nyo lang para madali. And then, the design dito sa loob, or kung gusto nyong lagyan pa dito ng ibang mga elements, is up to you. Okay? So, I hope that's understood. Pag may tanong, i-comment lang. Okay?